Go! Hey! Hey, what's up guys? Hey, what's up? Good afternoon! Good afternoon po sa ating lahat. Once again, BeshDak MotoVlog. Sa mga bago pa lang dyan, welcome to my channel. And for those matagal na naka-subscribe, thank you sa pag-support sa ating channel. So again, kung bago ka pa lang sa ating channel, please hit the bell, hit subscribe and hit the bell so that you will be updated para sa ating mga panibagong videos at ikaw yung unang makakapanood ng ating mga videos. Alright, so for today guys, we will be going again to Tubajon, Laguindingan, Misamis Oriental. Try namin kung makakapunta pa kami kasi last time nung pumunta kami, yung previous videos po natin, hindi kami nakapasok doon. At one time yung mga kasama ko pumunta po sila, pero yun, hindi ako nakasama sa kanila. Okay, so ngayon apat lang po kami. Dalawa yung nasa unahan ko, tapos isa yung nasa likod ko. So yung mga kasama namin hindi nakasama ngayon. Alright, so shoutout Kanipan Riders, more rides to come. Special shoutout nga pala sa aking kaibigan Richard Jun Baculio. Boards, cool. Congrats dahil sa bagong baby. More babies to come. Okay, welcome to the club. And shoutout din kay Simon Traffic, Simon Mercado, idol ayo diya sa Manila. Alright, so at sa mga kaibigan po natin, shoutout sa lahat. So again, ano po sila? Yan, 1, 2, 3. Okay, so dito sa lugar namin guys, yung highway namin is maluwag na siya. Kasama po namin yung pinsan po namin, hindi nakasama ngayon dahil meron silang ginagawa. So moments later. welcome to Tubajon. This is called the beach capital of Initaw. Yan, maraming beach po dito guys. Wow, tatlong trailer trucks. Hindi natin ito kaya. Tatlong trailer trucks. Tatlong truck.
itong nasa unahan ko, yan ang pinsan ko. So ang laking tao, tapos yung kanyang motor maliit. Na kami. Dalan. Pulis ra ba to kanina bay? Oh. Pulis ra ba to si Arif? Pulis ra ba to? Tara lo, pulis mo dito reyo. Update ko lang kayo mamaya, guys. So yan guys, mayroong problema namin dito yung sa drain plug ng ating kasama, hindi na check. At ayun, mayroong tagas, konting tagas. So hindi pa pwedeng ipitan kasi napakainit pa ng makina. So ngayon, papakita ko lang sa inyo guys dito sa screen, somewhere up sa screen natin, meron dyang tutorial on how to properly change oil. So para iwasan ang mga ganyang pangyayari. Okay, so ganun pa man, walang makakapigil sa grupo. So yan, tuloy sa punta pa rin kami. Pero pagdating namin doon, mag stop over kami, magpahinga muna kami, tapos yun, eto yung kanyang motor, ikita na namin kung malamig lang. Alright. Abet! Munti ka nang maulit. So, mag-umuti talaga guys kung magbiyahe kayo. Dapat medyo malayo ka talaga sa sinusundan mo, para case anong mangyari kung titigil man siya. So at least makaka-stop ka at hindi mo siya mapupunto, diba?
Stop muna tayo dito for a while. Dito naman kayo mamaya guys.